Pero doon sa gulong, sa tinuro mo. Daba. Sige. Pull back. Oh. Sige. Cover fire. Oo. Sir, dalawa ha. Doon sa tinuro mo. Saka dito lang oh. Loading. Ah. Sir. Sige, loading. Doon na siya masusungkit, sir. Yun nandito. Doon siya masusungkit. Yung nandyan. Diesel dito sir, diesel. Nandiyan sa unang bangka. Kung may kahoy sa ibabaw, nandiyan si diesel. Tapos may isa dyan. Hindi ka na si diesel kung nasa tayo. Buti nakita ko siya. Yung nandun tayo, nakita ko siya gumalaw na ganun sa buta. Kulay brown. Takbo sino ba yung hindi, nakaganyan. Si Atan. Si Ata. Matras, may matras ba? Takbo siya. Alam niyo siya, mapipinpin siya eh. Pero kahit sa tumakbo, may naiwan pa nakabaon dalawa. Saan? Diyan. Pero kung dumikit sana tayo dun sa may gulong niya, tinigilan natin siya doon. Kaya? So meron nga dito siya. Oo. Hindi, ibig sabihin doon ka nakatutok. Ako nakatutok sa isa. Sige rin. Balik tayo doon, balik tayo dito. Balik tayo. Mamaya na. Wala na, open tayo din siya rin. Pag tumawid na. Oo.
Basta yan, yung may dahon-dahon nandyan siya. Sarap. Dito sa Sungkitin ko. yun sir. Ha? Ano ba natin? Tatry ko dito. Mas babanatan yung tagiliran niya. Sige sir, dito ako sa harapan. Sige pa.